Hello Mary, what's up nerds? It's me again Ronan and welcome back to my channel! Hello dreamers! Hey guys! Kamusta naman kayo guys? Kamusta naman yung buhay-buhay natin dyan? Medyo maulan, ang lakas-lakas ng ulan. It's been a week, no? It's because of the bagyo. So yun, grabe. Grabe yung lakas ng ulan talaga, nakakaloka. Hindi na siya natapos-tapos. So probably baka next week pa itong matapos. So ayun guys, so for this video, we're gonna talk about something else. So siguro related din sa anxiety. Update for me, nakapagpa-vaccine na ako nung Friday. Pumunta kami ng Manila. Sa Manila ako nakakuha ng schedule guys para magpa-vaccine. So tapos na ako ng first dose, Sinovac yung binakuna sa akin. Sobrang bilis lang ng process. At first akala ko talaga mayroong mga side effect akong mararamdaman, meron akong mga kung anong negative na side effect. Pero dahil siguro pagdating ko sa bahay, natulog kaagad ako after kong maligo. And then the entire day, tulog ako, gumising lang ako nung hapon para kumain ng dinner. And then natulog ulit ako. Then the next day, wala akong masyadong mga naramdamang mga side effect. Yung hilo, yung hindi makahingat, kung ano man, hindi ko naman siya naramdaman. So I'm thankful for that. Pero guys, ikikwento ko sa inyo. So parang story time ito, no? And at the same time, later on, I'm gonna teach you this new, parang hindi naman siguro ito bago, pero ngayon ko lang ito na-discover. Kaka-research ko, kaka-search ko sa YouTube, kaka-search ko sa Google and all that, kaka-listen ko ng mga kung ano-anong tinatry kong mga breathing exercises. Pero ito yun for me, ito yung nag-work for me, na nakatulong sa akin. And napatunayan ko siya kasi una, syempre na-confirm yung yung schedule ko for the vaccine nung Thursday night. So yun, not Thursday night, Wednesday night, ayun. So nung na-confirm na siya, nung the day na na-confirm na siya, kinabahan ako. Natatakot ako na kung anong negatibong pumapasok sa isip ko. I was really praying na sana wag akong atakihin, wag akong mag-panic attack, wag akong mag-anxiety attack while nandoon ako sa sa process ng pagpapabakuna, kasi baka mamaya tumaas yung BP, 'di ba may mga ganun guys? Tumaas yung BP dahil sa nervyos, mas mapoprolong pa yung agony mo kasi maghihintay ka pa doon tapos hindi ka pa nababakunahan. So yung ganon. So nung day ng vaccine talaga, maaga kaming pumunta doon sa Manila para magpa-vaccine kasi syempre may mga pila ganyan. Ayun, so sa Grab pa lang talagang kinokondisyon ko na yung sarili ko. For those of us na merong anxiety issues, so kailangan i-condition mo yung sarili mo, i-condition mo yung katawan mo, i-condition mo yung isip mo na this is okay, this is good for my body, this is good for me. Kasi andyan na si Delta, di ba? Andyan pa rin si COVID, kailangan kong gawin to para protektahan yung sarili ko. And then of course, kinokondisyon ko na yung isip ko para pagdating doon, kalma. Hindi yung biglang sumabog bigla dahil biglang ang tawag nito, ninervyos. So I've been doing this breathing exercises sa sasakyan pa lang, sa Grab para papunta doon sa Manila, sa venue kung saan kami magpapabakuna. Ayun, so nakatulong naman siya guys, kasi nung pagdating ko doon, yun lang talagang ginagawa ko. While waiting, focus lang ako doon sa breathing exercises hanggang ako na. Ayun, so I was at the back of my mind, feeling ko magkakatake pa rin ako, feeling ko ayan na, pero kalmado yung katawan ko. Nakakatawa lang kasi nung binabakunahan na ako, kalmado ako, but then yung 15 minutes na nandun ka, mag-iintay ka kasi titingnan nila kung meron kang mga side effect, di ba? So parang magpapahinga ka muna for 15 minutes, titingnan nila doon. Nandun yung parang kinabahan ako, nandun yung parang nervyos, nandun yung parang oh my gosh, after 2 years magkakaroon ng epekto sa katawan. Mga tipong may pumapasok na ganyan sa isip ko. Pero of course, hindi naman siya, thank God, I'm so grateful na hindi naman siya nag-full blown into anxiety attack talaga, na hindi ako na praning or whatsoever na magtatakbo doon sa venue.
then again, meron namang mga ano din, mga nurses, I think, basta mga volunteers na mag-a-assist doon sa venue, tatanungin ka, oh, how are you feeling? Kumusta naman? May side effect ba? Nahihilo ka ba? So, binabantayan nila yung mga taong nagre-rest for 15 minutes after ng mabakunahan. Ayun. So, grateful naman ako doon. And then, pag uwi ko, naligo lang ako, and then, humiga na ako. And then, I slept the entire day. So, siguro, I think, dun sa mga hindi pa nabakunahan, ang mai-advise ko, kasi hindi naman tayo pare-pareho, no? Hindi naman pare-pareho yung katawan natin. Yung iba talagang may severe na symptoms, ay may severe na effect. Yung iba, mild lang yung effect. Yung iba, wala talagang effect. So, I would suggest na pagkatapos ng bakunan nyo, uwi ka agad. Huwag nang rumampa-rampa muna. I mean, there are a lot of days pa naman para gawin yung mga pagrampa-rampa na yan. Ang importante is, ano muna, safety mo muna yung kalagayan mo, yung katawan mo. I would suggest na umuwi ka muna kaagad, maligo ka, and then magpahinga. Matulog ka the entire day. Siguro, it's one of the reason kaya wala masyadong epekto sa katawan ko. It's more of mental lang talaga. Kasi nagpahinga talaga agad ako. Natulog ka agad ako. Yun talaga yung pinlano ko talaga yun. From 1 p.m. until mga around 5:30, tulog ako noon. Gumising lang ako, and then nag-dinner kami dito sa bahay. After nag-dinner, balik ulit ako sa kama. The next day na ako talaga bumangon around mga 8:30 in the morning. Tsaka na ako bumangon, na pinakiramdaman ko yung sarili ko na okay. I'm breathing okay. Okay naman yung paghinga ko. Wala akong headache. Kalmado yung isip ko, ganyan. So, siguro okay na akong gumalaw-galaw. Ayun, after that, tsaka ko na ginawa yung mga kailangan kong gawin. Which is, ano na yun, mga Saturday morning, ayun. So, I'm just grateful, no? Inisip ko na siguro sa second dose, ganun din ulit yung gagawin ko. Yun. After ko magpabakunang papahinga, agad ako. Ayun. So, yun yung update sa akin, guys. I'm so sorry. Nilagyan ko ng bandana, guys. Kasi, pangit ang buhok ko. Pachi-pachi, hindi pa ako nagpakalbo ulit. Hindi ko pa siya pinashave ulit. Hinayaan ko lang siya talaga kasi syempre, di ba, umuulan-ulan lately, nakakatamad lumabas, nakakatamad gumalaw. So, ayan na mismo yung look natin today. Bagay ba? Yun. So, anyway, guys, so syempre, yun, I'm sure na for those of you out there na may anxiety issues, na of course, hindi naman lahat tayo, no, na, I mean, lahat, kalimitan na nagpapabakuna, kinakabahan, di ba? Kasi syempre sa kung ano yung mga nare-receive natin, nababasa natin online, nakikita natin sa TikTok. So, for those of us na may anxiety issues, mas heighten yung ano natin, yung nervyos, mas heighten yung anxiety effect sa atin, 'di ba? So, kailangan mong i-condition yung sarili mo day before or yung araw mismo ng pagpunta mo magpabakuna. Ayan. Or kailangan at least may kasama ka, baka mamaya biglang sumabog si anxiety. Para of course, para maiwasan yun, may tuturo ako sa inyo, guys. Ito, nag-work siya sa akin. Nakuha ko lang din ito sa kakapanood ko sa YouTube video ko yata ito nakuha, or sa podcast about anxieties. Marami akong mga pinapanood kasi ng mga about anxieties and pinapakinggan na podcast about anxieties and mental health issues. Pero of course, tinatry ko siya for a week kung ano yung maganda for me, kung nagwo-work for me. Dito hindi naman ako nagre-recommend dito, guys, na hindi ko na-try sa sarili ko at hindi siya nag-work for me. Na kung hindi nag-work sa inyo, I'm so sorry, hanap na lang kayo ng iba. Pero lahat ng mga nire-recommend ko dito is tinry ko muna sa sarili ko na nag-work for me. Thinking na it might work for you, it might not, but anyway. So, yun. So, it's called, it's a breathing exercise. It's called hum breathing. Ayun. Hum breathing, yung ganyan yung mag-hum ka. Ayan. So, yun, the way you do it is, let's say for example, may nararamdaman mo si anxiety nang pumapasok sa katawan mo, nararamdaman mo medyo parang kung ano-anong negative na binabato ni anxiety sa isip mo, na parang hindi ka nakakailag, na natatamaan ka. So, hanggat maaga pa lang, of course, andyan, kung meron kang
app na ginagamit for breathing, and then that's good, no? Siguro naman, as of this moment, alam na natin kung ano yung mga ginagawa natin, mga remedies natin if ever na merong or nagki-creep in si anxiety sa katawan natin. So, it might help. Nakatulong siya sa akin. Ito na yung pinapractice ko lately, aside dun sa breathing app na ginagamit ko. It's called the hum breathing. Some breathing exercises. So, the way you do it is like, you parang inhale for 5 seconds. So, ang ginagawa ko kasi guys is pinuputol ko siya, and then parang yung at the middle of yung sa 5 seconds na yun, at the middle pinuputol ko siya, and then breathe again. Breathe in, parang ganyan. Inhale, ganyan. Ganyan. So, parang ganyan. So, parang inhale ka, then stop, then inhale ulit. Pero i-hold mo yung breath, i-hold mo yung hininga mo. So, inhale, hold, inhale. Hanggang wala ka nang parang punong-puno na yung lungs, parang ganyan. And then, as you breathe out, as you exhale, ihaham mo siya using your nose. So, hindi ka magbe-breathe out or hindi ka mag-exhale with your mouth. I-exhale mo siya with your nose pa din. Pero dahan hanggang maubos yung hangin sa katawan mo. And then, all you need to do is your mind, you need to focus on the hum. Kasi parang may vibration siya, mararamdaman mo yung vibration. So yung mind mo, i-focus mo siya dun sa hum, at kailangan huwag kang ma-distract. Hindi mo talaga i-distract. Kung let's say for example, ma-distract ka, malakas si anxiety, pumasok pa rin talaga siya, ulit-ulit. Ganon. Hanggang dire-diretso siya na hindi ka na-distract. Hanggang bumaba. If you have to do it for 15 minutes, if you have to do it for 30 minutes, then do it. Para lang bumaba si anxiety mo, bumaba yung level ng yung nervyos mo. Kahit I think sa panic attack, nakakatulong din ito. So, let's do it together, no? So, this is how I normally do it. So, sa sasakyan, ito yung ginagawa ko. So, kailangan sit straight. Ayun. So, ganun yung ginagawa ko guys. So, yun yung isa sa breathing technique na natutunan ko lately na pinapractice ko siya. I called it, hum breathing. Ganun. It helped me. Ito yung ginagawa ko lately kasi nakakapag-focus ako at mabilis mabilis na na itutulak niya si anxiety palayo, paalis sa isip ko. Malaking tulong siya sa akin. So, I hope na nakatulong guys. I hope na i-practice nyo. It takes a while para talagang siya. Kasi nung una ko siyang pinractice talagang nadidistract pa rin ako. So, hanggang sa na-practice ko na talaga siya at nasanay na yung katawan ko. Pero make sure na kayo, relax yung katawan nyo, relax yung shoulder nyo, relax yung hands nyo. If you have to close your eyes, and close your eyes. If you need to focus your eyes somewhere else na basta hindi kayo nadidistract, nakafocus lang yung mind nyo dapat dun sa hum, dun sa vibration din ng hum. Ayun. May explanation sila doon, masyadong technicals, hindi ko masyadong, I feel like hindi ko kayang i-explain kasi mga party ng brain, party ng kung ano-ano man, ayun. Ganun siya. Nahanap ko lang din siya online. So if you want to search Google or you want to know more about it, search nyo lang online. But that's how I do it pag ako. Yung iba naman, diretso lang na inhale. And then hum. Until hanggang maubos yung hangin sa stomach nyo. And then ulit. Ayun. So yun, so doon ako na-relax, yun yung ginamit ko palang breathing exercise nung nagpa-vaccine ako. So I hope guys nakatulong naman yung breathing exercises. I'll do my best na maghanap pa ng ibang mga breathing exercises na
na itatry ko. Tapos kung mag-work sa akin, maganda siya sa akin. Of course, i-recommend ko sa inyo. Kung hindi man ito mag-work, baka you need to find something else na mga techniques na para mag-work sa inyo. And then, i-share nyo rin dito sa natin, sa channel natin. Para at least, malaman ng iba at maraming matutunan din yung iba. Hindi lang yung sa akin lang lagi. 'Di ba? Ayun guys, thank you so much pala sa lahat ng mga nag-message sa akin. As usual, of course, hindi ako nagsasawang magpapasalamat sa inyo. And then sa mga nagsasabing napanood nila yung videos ko at nakatulong, thank you din, thank you. Affirmation yun, ano ka ba? Affirmation yun for me na nag-work yung ginagawa natin dito. Though lately, hindi ako nakakapag-create ng video sa yun. Pero thank you pa din sa mga views at sa mga bago nating subscribers. Thank you guys for subscribing. Share nyo sa mga friends nyo na may anxiety issues. Baka sakali matulungan sila. Diba? Ayun. So, until next videos na lang, no? Please subscribe to my channel and please give me a thumbs up. Visit nyo yung Anxiety Pinoy ko na Facebook fan page. Doon ako normally nag-update. Ayun, so hopefully nakatulong yung breathing exercises. Kung na-try nyo man ito, let me know kung nag-work or kung ano man. Ayun, thank you so much. So, until next time, no? As I've always said, please choose life. Please choose happiness. And please start your day with a smile. Stay safe. Kung gusto nyo magpa-vaccine na kayo kasi malaking tulong yan. And then, stay warm kasi ang lamig-lamig lately kasi umuulan, bumabagyo. Bye for now. Bye!